So yun mga ka-90s. Ayan o. Ito yung mga huli natin ngayon. Ayan o. Kita ba? Papakain kasi tayo ngayon ka-90s. Ayan o. Yung mga tungaw. Mga, sa English to ka-90s ano. Fruit fly. Ayan. Ayan o. Mga maliliit ka-90s. So dito natin ito yung papakain natin. Check muna natin yung mga alaga natin ka-90s kung nakapag-molt na ba yung isa kagabi. Gusto lang ah. So yan ka-90s, meron tayong 10. Nung una isa pa lang, pero ngayon 10 na sila ka-90s. Bali, nilagay ko na yung ano, siniparate ko na yung iba. Kasi nga malalaki na. Yan, hanap tayo isa dito kasi. Yan, maliit pa yung ka-90s no? Zoom natin ka-90s. Yan o. Yan o. Ito yung isa dito ka-90s. Ayun, nakapag-molt na pala ka-90s. Ayan o. Kapag-molt na ka-90s. Mahaba na yung galamay ka-90s oh. Pero parang sarhinto ata ka-90s. Yan o. Kita ba? Yan, sarhinto. Or tigring puti. Ayan. Ito yung ano, yung dati natin nung una ka-90s na 17 days pa. Malapit na to mag 1 month. Nag-molt pala siya ka-90s. Mataba pa kasi ito kagabi. Ayan, grabe yung katawan ka-90s oh. So yun ka-90s, ano, nakapag-molt na nga siya. So para makita talaga ka-90s, kukunin to ka-90s. Ayan o. Yan siya ka-90s. Ayan o. So kukunin natin ka-90s. Kakamolt niya lang kagabi. Malapit na ito mag 1 month ka-90s. Magba 1 month bali to sa ano. Next week magba 1 month na to. Baka makapag-molt pa siya. So yan o. Sobrang liksi ka-90s. Yan o. Yan o. Yan o. Mahabang galamay ka-90s. Parang sarhinto ata ka-90s. Tigring sarhinto. So ayan, ito siya ka-90s oh. Vlog. Ayan, kita na talaga yung galamay niya ka-90s oh. Ayan oh. Parang tigring, parang ano, tigring sarhinto ka-90s. Ayan oh. Baka next week mag-molt na to ulit. Mag 1 month na siya next week yan. Kita ba ka-90s?